bay. Sa problema ni mo, bay. Okay, kung problema ron bay. Ang dako ba nga. Problema nga. Nakuha ng problema, good. Buwag mi sa kuya bay. Mao ba? Dali araw ko niya nagbuwa, good. Talira masad nang nagkauya po na to. Mao na. Kung may gugma ka, ay pagkasama sa tanong mga kusog tuod mo tubo. Apan karit lang po kalaya. Paano bang magmahal? Palagi bang nasasaktan? Umiiyak na lang palagi. Gusto ko nang lumisan. Paano bang magmahal? Kailangan bang nasasaktan? Mao na, ug ikaw may gugma kag usab pagkasama ka na sa tanom nga nagkinahanglag mo bu nga panahon aron sa pagtubo. Paano bang magmahal? Palagi bang nasasaktan? Umiiyak na lang palagi. Gusto ko nang lumisan. Paano bang magmahal? Kailangan bang nasasaktan? Lagi na lang di maaari, ngunit ayaw lumisan.